Ang paggawa ng mabuti sa iba ay maaaring maging isang hamon. Baka ang kabutihan na nakikita natin sa iba ay hindi naman masuklian ng gayon ding kabutihan. Ano nga ba ang kabutihan? Ang kabutihan ay ang katangian o kalagayan ng pagiging mabuti o pagiging mahusay sa moral o may kagalingan. Ang kabutihan ay lubos-lubusan. Anapat wala itong bahid ng anumang kasamaan, kabulukan. Ibig sabihin, isa itong positibong katangian at naipapakita ito sa pamamagitan ng mabubuti at kapakipakinabang ng mga gawa. Ang pinakakaraniwang salita para sa mabuti ay hango sa salitang Hebreo na tob. At sa Gregong salita naman ay agatos. At ito ay kadalasang ginagamit sa moral o relihiyosong diwa. Ang kabutihan ay ang isa na nagkakaloob ng mga pakinabang. At maaari rin mga hulugan ito ng pagiging mapagbigay o pagbabahagi ng kapakipakinabang ng mga bagay na nadudulot ng ginhawa at ng mabuting epekto sa iba. Nauugnay din sa kabutihan ang mataas na pananaw ng isa sa moralidad. Makikita naman ito sa kanyang itinikilos, sa pananalita, sa paggawi at iniisip. Kaya naman ang kabutihan ito ng isang tao ay maaari pa nga magkaroon ng mabuting epekto sa iba. Sa ngayon, sa abong daigdig, marami mga tao ang patuloy na dumaranas ng iba't ibang mga hamon o problema sa buhay. Nariyan ang kahirapan, kabiguan, digmaan, sakit, mga trahedya at marami pang iba. Dahil sa sitwasyong ito, ang tayong tumulong. Kapag palaisip tayo sa pangangailangan ng iba, makakahanap tayo ng mga paraan para makatulong sa ating kapwa at gumawa ng mabuti sa kanila. Tandaan na ang taong may mabuting puso ay tiyak na masisiyahan sa mga bunga na kanyang pakikitungo. Sa katunayan, pinapayon tayo ng salita ng Diyos na maging handa sa paggawa ng mabuti. At di lamang yun, kasama pa nga ito sa siyam na bunga ng banal na espiritu. Baka pwede tayong magbigay ng anumang meron tayo ayon sa ating makakaya. Tandaan na hindi naman laging salapi ang nasasangkot sa na pagbibigay. Maring ang yung panahon, lakas, at iba pang tinataglay. Maring pa nating ng iba para sa isang simpleng salusalo o nakapagpapatibay na pagkipagsamahan. Kapag may nabalitaan tayong may sakit, pwede natin silang padala ng card, dalawin, o tawagan. Kapag mabuti ang pangititukong natin sa iba, malamang na maging gano'n din sila sa atin. Baka mapalambot pa nga natin ang puso ng mga hindi mabait sa atin habang patuloy tayo na ng kabutihan. Kahit pa sinusunod nila ang sarili nilang pamantayan sa kung ano ang mabuti at mali. Pero huwag kalilimutan na may persona sa buong universo na sa ang pinakasukdula ng kabutihan. Walang iba ang ating may lalang na may pangalang Jehovah. Ito ang pinakamabuting bagay na magagawa ng sinumang tao ay ang luwalhati ng Diyos sapagkat sa kanya nagmula ang lahat ng mabubuting bagay na tinataglay natin. Ang pinakamahalagang dahilan ng pagpapakita ng kabutihan ay para mapasaya si Jehovah. Kahit hindi nakikita ng iba ang ginagawa natin, nakikita naman niya iyon. Huwag natin isipin na may papakita lang natin ang kabutihan sa paggawa ng malalaking sakribisyo o pagbibigay ng mamahaling mga regalo. Para ilarawan, Kapag nagpipinta ang isang pintor, hindi lamang dalawang malalaki yung brushstroke ang ginagamit niya, kundi marami rin siyang maliliit na brushstroke na kakailanganin para makagawa siya ng isang pinakamagandang painting. Gayun din naman, pwede natin ipakita ang kabutihan ito sa maraming maliliit na paraan. Dahil sa mga na katangang ito, gusto nating lahat na makilala tayo bilang mabuting tao. Tandaan, kahit kailan, hindi naging mali ang maging mabait at gumawa ng mabuti sa iba.